your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and So ito po yung lupa ni Ma'am Megan Marisoko sa Kalibo, Aklan. Meron po tong width na 5.5 at saka length na 8.5 meters. Ang bakanting lupa na pwede daw pagtayuan ng 2-story with 4 bedrooms at saka isang balcony sa itaas. So ito po yung design ideas na binigay ni Ma'am Megan Marie sa akin. So, ito yung living room, kitchen, exterior facades design. Then, kitchen. So, another living room. At ito yung sketch layout ni Madam Marie. Sa baba, mayroon daw garahe, living room, shower, toilet and bath sa baba, at saka kitchen. Then, upstairs, kaya lang, pagdating dito sa, second floor, sa stair niya, is lumipat po yung stair dito. Hindi. Dalawa pala yung stair na gusto niya. May hagdan daw sa may terrace, so dapat mag-landing sa garahe. Then dalawang bedroom na na may sariling common na toilet and bath. So ang lupa po ni Ma'am Marie is 8.5 by 5.5 lamang. So medyo madugong pagplano to. So kita naman natin na yung plano po niya is hindi naman talaga to masusunod. Okay, so bigyan natin siya ng design idea, for example, kung paano po pwedeng magplano na pasok po sa pagkuha ng building permit kasi nga nasa city proper po siya. So, bigyan po natin siya ng formal na plano o idea sa kanyang dream house.
So good day, greenhouse ni Mayang. So ito po yung design ideas na nagawa ko para kang Ma'am Megan Marisocco of Kalibo Aklan. So Ma'am Megan, so ito po yung dapat sundin nyo po. Kasi nga, nasa city proper ka. So baka pag-initan ka ng building official or pag-submit mo ng building permit is hindi ko matanggap yung plano mo talaga. So, explain ko kung bakit ha. Una, sagad-sagad po yung gusto nyo. Dapat po, pag magsagad-sagad ka, gagamit ka po ng firewall. Okay? Now, ang building code po, nagsasabi, at saka yung fire code na dapat daw in every unit or dwelling, meron ka daw isang parking area. So, tugma po yung sa design sketch mo na naglagay ka ng parking area. So, may garahe ka dito. Then, ito from perimeter, 3 meters setback. Required po yan ng batas natin bago po kayo magpatayo ng foundation. So, 3 meters setback. Okay? 5 meters setback para sa sasakyan. Okay? Then, ito pwede ka mag-overhang pero 1 meter lang. So, every 1/3 daw na setback is pwede mong i-overhang. Then, ito po is allowed. Yan, allowed po ito. Kasi nga, open space lang. Then, yan, firewall. Firewall. Up. Dito, firewall din sana ako. Kaya lang, naglagay din ako ng open vacant space para po makapasok po ang hangin. Okay? So, sagad na sagad po ito. Yan. So, yung design ideas nyo po sa exterior is may pagkahawig. Okay? So, at least, nabigay ko yung design ideas mo kasi nga, pag naghanap ko po ng design ideas, ibig sabihin, yun na talaga yung gusto mo. Okay? So, ito yung balcony. Yan. So, pasok po tayo sa plano. Yan. Ito yung plano. Hide po natin yung mga firewall. Okay. Sa second floor, dito mo dapat ilagay yung hagdan. Okay. Yan, butas. Ito yung hagdan. Dito na lang po niliot yung hagdan. So, naglagay po ako ng light ventilation para at least may liwanag pa rin papasok at patahangin. Then, ito po yung toilet and bath. Okay? Common lang po. Kasi nga, masikip na po talaga yung lupa. Okay? 8.5 by 5.5 lang po ang lupa. So, medyo may kasikitan po ito. So, gaya po ng gusto mo, 3 bedroom. So, nilagay ko po 3 bedroom. Ito yung isang bedroom. Ang sukat po nito is 2.2 by 2.3. So, parang boarding house lang yun to. Ang laki. So, pinakamalaki ito. Pwede mong gawin na sa bedroom. 2.1 by 2.6. So, yun nga. Dahil nga sa medyo may kaliitan yung space mo, is split din talaga yung magiging mga kwarto. Okay? Pero, lahat po ng kwarto mo is mayroon pong ventilation. Yan po may kagandahan dito. So, ito po, itong kwarto, may ventilation po siya dito. Yung hallway, may ventilation din siya. Yung isang kwarto, dito, may ventilation pa rin. Yung isa namang kwarto, meron pong ventilation pa rin. At saka itong hagdan. So, lahat po ng space sa second floor is ventilated. So, maganda pong plano na to. Okay? Ito yung balcony mo. Okay? So, punta po tayo sa ground floor. So, ito po yung ground floor. Dito yung hagdan. Pakyat. So, sa ilalim ng hagdan, pwede ka po maglagay ng toilet and bath. Okay? Then, ito po yung kitchen. Yung kitchen mo. Dito yung kitchen mo. Para magkaroon ka po ng
light and air ventilation. Okay? Then, ito bakante, may pintuan. Ito po ang pwede mo gamit dito is service area. Pwede ka po dito maglaba, magluto, o ano pa man, yung pang dirty kitchen mo. Service area dito. Dito ka pwede magsampay. So at least may bakante ka pa rin. Maganda kasi kung maglagay ka pa rin ng open space sa likod para at least may ventilation pa rin. Okay? Ito yung living at saka dining area mo. Okay? Ang area nito 3.5 by 3.8. Okay? So medyo may kaliitan. Pero at least pasok pa rin po tayo sa light and air ventilation. Yan po talaga ang pinaka-importante kapag gagawa ka po ng bahay. So huwag niyo pong kalimutan na magkaroon ng light and air ventilation dahil hindi naman po tayo always mayaman na magkaroon ng aircon palagi. Okay? So I hope na pasok ito sa gusto nyo pong mangyari sa bahay nyo po. Okay? So no choice po tayo. Gusto nyo po yung ganun kadaming kwarto is mag-firewall ka po. Okay? Para pasok po tayo at makakuha ka po ng building permit. So kahit sabihin nyo po na hindi ka kukuha ng building permit is mauobliga ka pa rin kasi nga nasa city proper ka. Madali ka pong masilit ng building official. Okay, so para iwas problema, gawin lang po tama yung plano at magpasa ng building official para magkaroon po ng building permit. Okay, so God bless po sa iyo, Ma'am Marie. I hope na may tulong o may naitulong ako sa iyo